Ito po yung aking gagamitin. Ayan. Makabagong paraan ng pagpuputol ng buhok. Mga kaliwanag, ito po yung isang talent po natin na pag-aaralan. Malalaguin po natin na tayo ay magugupit ngayon. Pero hindi pa to hairstylist ha. Ito ay simpleng puputulan lang natin to ng straight. Ito po yung aking gagamitin. Ayan. Makabagong paraan ng pagpuputol ng buhok. Kaya huwag po kayong umalis. Tapusin yung panoorin paano gagamitin natin itong bagay na ito. Sa pagputol ng haba kasi ng buhok eh. Ayan. Sobrang haba yung buhok. Ayan. Haba oh. Ayan. So puputulin natin ito ngayon gamit yung ipinapakita ko sa inyo. Smart.